So guys, pangalawang araw naman namin dito sa La Libertad, Zamboanga del Norte. So guys, nakunoy kaliguanan diri karon, suba, no? So mo ni ang El Paraiso River, paano ni tawagan ni? So guys, pangalawang araw naman namin dito sa La Libertad, Zamboanga del Norte. Pangalawang araw namin to sa 6 na araw namin ditong event. So ito ay LG Unite kanina. Mayroong Pulse Gay kanina umaga, tapos hindi natin nakunan kasi mayroon tayong importanteng pinuntahan. So ngayon lang tayo nakabalik. So ito yung event nila ngayong gabi, LG Unite. Ngayon hapit na naluto among nilong ags, rice cookers, paning hapons para sa mga boys. So ito yung mga employees sa LGU La Libertad. Nag-umpisa na, nagsugod na ang show. Guys, ito pala si Mayor Lisa Mihias at si Vice Mayor Romeo Mihias. Ganyan sila ka-sweet guys, at ang babait pa. Mga maayo kayong pagka-mayor o vice mayor. So after sa ilang mga shows, disco na, continue ta disco. Yeah. So guys, good morning. Alas 7 na ng umaga, gising na namin kasi nag-ready sila sa para sa kanilang mga activities ngayong umaga. Ito, yun. Tapos yung mga kasama natin hindi pa nakagising, puntahan natin. Andito yung isa. Alas 3 na pala ng madaling araw natapos kanina. Muna yung mga bilar kaya ini. So jik gamay murag mauni. Atong adtoon napuntahan natin doon sa ilalim ng stage. Andun sila lahat. Alam kong maraming makarelate sa ganitong sitwasyon, lalo na yung mga buhay sound system. Shout out sa mga buhay sound system dyan. Andito sila sa loob. Mau ta mau. Mau. Dahil ko yung gabi palitag gasol. Pahit putagkuhan. Natatag karning baka. Lah. Sa oras na pare. Activity. Sa oras na. Mga nay. Mga nay no. Oh, nay. So karon na karon diri sa taas sa ilahang gym. No. Narala munisipyo. Set, hey, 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 set. 1, 2, 1, 2, hey, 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 set. Ready na ang pamahaw sa mga boys. Wow. Wow, lami. Atong rice, ready na pod. Ano sa'yo oras, Uncle? Alas 9:30. Pero hapit na alas 10 ang pamahaw.
Ready na. So guys, nakunoy kaliguanan diri karon suba, no? Oh, suba. First time nga makaligog suba, maligo sa dawmi. Kaya mo tour guide. So guys, first time makaligog suba, maligo sa dawming suba. Kay kana suba isa rin yan sa tourist spot dito sa La Libertad. Kaya tawag lang El Paraiso. Suba na sa suba. Then, first time na ako makata, then first time na ako makaligog suba. Hold up pero. Alright. Ay, ala. Saan ni hanging bridge? Dari mo. Iko. Dali naligid oh. Dali mo kung naligid sa diya, dakal-dakal ni ani. Ganang hanging bridge na para tao. Oh. Ang makusog yung bahan eh. So, gano'n no? Awan. Wala. Gano'n mong gulo. Diya ta ligo di. Oh, diya maligo. Kami diya daw may atong na yung mga kawayan dito na yung makanan. Tao. Oh. Bakbon. Wow. Hihihi! Maligo ko! Ay wow, balto, tidak uno. Long leg. So dito na kami. Sa El Paraiso. Wow. Teka lang wa. So mo ni ang El Paraiso River, ano ni? Tawagan ni. Nalayo ba sentro sa El Paraiso dito? Ha? Pero El Paraiso na eh. Audit pa. Wala Libertad pa din. Aw. Ba, yan. Ano yung tubig? Yung tapay. Munang nga hanging bridge sa gisutingan ng Cardo. Cardo Dalisay wa. Mot no? Cardo Dalisay. Oo. Dalimot. Dalisay. Ay mo kumpiyansa akin, lagyan nga anod na dire. Sabi tangki kita pwede. Sabi ko mo atong buko. Alimatok yun. So guys, matapos na kami naligo. Oh, no, basa langgod. Mga men. Yup. So guys, tapos na kami maligo. Balik namin dito sa gym. So, Kaya wala na uli mo gikilan. Ha? sila ipadakanay sa klase-klaseng mga prutas, saging, utanon, mga lagot mon. Padagkaway po igdahog kamunggay kol. Saging pa na eh, balatong gano'n na isa kabuhok padakanay. Oh. So ito ang activity nila ngayong umaga, Agriculture Day. Mamayang gabi, Deep Ed Night. So hanggang dito na lang muna tong video natin at abangan nyo yung mga pangyayaring magaganap mamayang gabi sa next video. So maraming salamat sa mga nanonood.